Enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabaleen, halika na sa bright light sumama. Isang paniniwala sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy life, friends tayo. Enjoy bright, friends tayo. Bright FM, friends tayo. Sa 91.9 friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 friends tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM, friends tayo. Kiragiling pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabaluane ing Birhen Maria. At kinagiyan ng mga Espiritu. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka aring sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kay makasalanan. Niyan po kay oras na ikamatayan ni. Amen. Adi ko, alipaning Ginoo. Maria, ikabud ka na ako, andi indikas mo amano. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kay makasalanan. Niyan po kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ing Divino Verbo, may katawan niyang tao. At may isaw niya kaya katamo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at iyo ka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing buwan ing atyan mo Jesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kay makasalanan. Niyan po kay oras na ikamatayan ni. Amen. Ipanalain mo kami o Santang Induning Diyos. Bami ka panay tuliran, nabangan hintay nga ako ng Kristong dirutamo. Amen. Manalangin tamo. Tapuanan mo sa akong grasya, Ginoo, bing Diyos, bing kalatuan. At ang bating pamamalita ng anghel. Akilanin ang pagkatawan ng taong Jesucristo ang anak mo. Uwina naman ang pamaylasan at kamatayan ng krus. Apakilitan niya naman sana, hindi gayon pa ang sugi ng medye. Alang-alang sa puiti, kang Kristong ginumi, iyanasa. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay siya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalangga. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay siya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalangga. Amen. Ligaya kingig pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang mo ay siya ligaya, iba't itang umulan, ngayon ang laman inalangga. Amen. Ilagining pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. This is
is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Coming to you live from the news desk of DWPL-FM 91.9. This is Brightlight News. Maya Pabengi, iniing Bright Light News. Mapilang pengari, pitna ing panlalawi king issue ng school calendar. At para karing detalye, mapilang estudyante at pengari, ing pitna ing karelang panlalawi king pamagbayo ng school calendar. Iti kayari ing meging pamagbayo king school calendar karing pampublikong eskwela king bansa. Inanunsyo ng Department of Education ing paritak-ditak a pamagbalik ning sadyang school calendar. Anong nukarin, Hunyo ing pamagumpisa ning klase, kabang Abril naman hanggang Mayo ing bakasyon. Agpang karing mapilang estudyante panibayong adjustment na naman iti para karela. Kaugnaniti makaayon laring mapilang pengari, dikil king pamagbalik ning sadyang school calendar, ban makapangilaglaring estudyante king sobrang pali ning panahon. Pamagtimid daring pengari, makalunos laring estudyante, uling bukod king maparing classroom, makaragdag pa king lisangan, ing pamaging siksikan, karing kwarto. At ako po, Ichinchin Nugid, Maya Pabengi. This is Brightlight News. This is DWPL-FM 91.9, a proud member of the Catholic Media Network. Ikaw ba ay nalulumbay? Kailangan mo ba ng kaibigan? Halina at sumama sa Barkadahan kay Kristo. At ngayon, narito ang mga kabarkada ni Kristo. Hello! May bengi po kay kayungan. May liyan tambing Madam A. Hello! Ikan Bengi po. nilik yan! Opo. Tatagal niya pong bagyay. Porang bagyay Sister Doris. Sister Doris. Matik pa sing pintalan. Opo. King lagyo na po rin kaya katamong among sa Himpapawid ay Reverend Father Joseph Mary D. Bakay ing station administrator na po ng DWBL 91.9 Bright FM ing radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Kaya ako po yung kapatid yung Brother Iber. Kapatid niya, brother niya po. Mag-welcome kay kayo at imbitahan ing magyabe ko po kaniting Friday episode ng kakatamong pekamalwat diling programa ng radio station ing Barkadahan kay Kristo. Abayanan nyo kami po king metong oras sa pamigunam kay ning kakatamong ebanghelyo king Aldoyti. Mayakwaya po king libro ng San Mateo. Kapitulo 5, 20 hanggang 26. Malia po yung abasa ko nanding abak. Hingikit Okay, po ba? yan. Hingikit po Marcos. Diyan ka prepared. At hindi ka manasabi. Pig-prepare ko pa po gusto rin balo. Wala yung payamong. Sinulat ke po. Kaya ba't karas ko po kayo naliwayo. Opo. At yun na po kayong Biyernes, naning bumunang Domingo, naning kay katamong Kwaresma. Yan, palapit na pong palapit. Bala mo kanyan, nano mo yung birasing kay katamong Maleldo. Kaya be ko po kayo ng boot, panayang kay pa po, Sister Doris. Pero siyempre, yung kay katamong palagi na mga tsu, hanggang tsu yakitang Zoom, yung palaging mamantabi, pangaras na rin Biyernes, bihiraya mo pong bihirang alayin po, Madam A. Hello po. Opo. Mag-greet na ko po. Magkain ako. Opo. Sige. Pakakabaya po rin katakadwa kanina. Wow. Opo. Okay. Opo. Okay, Maya Pabengi po. Kaya kayo nga. Pabengi po. Diyan kami mo pong adwang Brother Iber. Kayo kaya po lalakwan. Uling, kaya beda kayo pong migunam, king kaya katamong ebanghelyo, king Aldo Ngaini. Sana po antabayanan niyo kami. Opo. Pagkikwanan may po yung
magkaswelo tamo para-pareho, lalo na po king ebangelyong kakatamo pong pigunaman. At pota po bagya, bayo tamo pumayari, mamaya kami pong meto nga malating istorya tungkol king kakatamong Saint of the Day, Saint Polycarp. Ayan po. Meto niya pong martirin eh. Ayan po. At Madam A, Opo, okay. mamumirana ko po, karing kakatamong taga-subaybay. Sige po. Para po kareng bisang mag-share reflections, karen ating greetings o na naman po buriyong ipayabot kini kakatamong radyo, mag-text kayo mo po karen ng kakatamong text line numbers. In Smart po 0918-351-8282 at in Santa mo po 0942-357-4268. At tamo pong YouTube channel. I-follow tayo po ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/C ASF Radio Station 919 FM. At tamo rin po Facebook page Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradio. Pakibangit nyo rin po in kaya kayong parokyang kabibilangan. Ban kanita po din ang tayang maya pa oras in kaya kayong parokya. I-follow tala po din kakatamong Twitter account ang pong Instagram account. Ang Twitter at radio_ASF at ang Instagram account tamo po at ASF Radio. For advertisements or commercials, ito pong bisang mag-promote kare-karalang produkto or kumpanya o nanong pampumburi yung i-advertise, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At karen naman pong bisa mag-donate para king radyo ng aking Diocese Tamo, palo ko po dakal na po din bisang sumaw. Malyaryo kung ipadala king GCash account number 0905-319-4871 ang makilagyong Joseph Mary Bakay. Dakal pong salamat at ipamalita tayo karing aliwa pa pong tao atin tamo pong radyo ang makasaw king kakatamong diya kasalpantayanan. At bangkan bita po datang dakal na pa po din kakatamong kakaluhuran at kabarkada. Opo. Salamat po, Madam A. Siyempre po, pasalamat kami po. Ito po hanggang sasaw po. Eko po marine, sabi ng po Madam A. Kailangan tala po rin kay katamong, siyempre, donasyon in kind or in cash, siyempre. Para papanatilian tayo po yung kay katamong pamagradyo, yung online ministry tamo po, na kailangan tamo pang kailangan, lalo na yung panahon na iti po. Samantalaan tayo po ining radyo king impapawid. Baka kanita ka rin miyaliwang sulok na ning yatong iti dandaman do po rin kaya katamo pong may pabalita at yung pamiki yantabe, pagtalamitan nyo po kaniting kaya katamong ebanghelyo. Kaya po hanggang kapatid mi, king yaliwang sulok na ning yato, may pabengi po, may payaldo, may payugto, may pasisilim, may pagalingal to, may nung nano yung po. May piyahan po. Kaya kayo pong lugar. Salamat po kay hello po kay kayo nga po. At nano, siyempre, ika nang mamasa ka ninyo, uring samantalanan na ka kanini, ala ko nga karapat. Yes, ako na. Ako masa, king Maya Pabalita, at pangkang San Mateo. Kapitulo 5, versikulo 20 hanggang 26. Sasabihan ko kay kayo, nung eyo la igitan ding talaturo ng kautusan,
at ding pariseyo, king pamanupad king kaburyaning Diyos, kayo milub king kayaryaning banwa. Dimdam yu king kanitang minuna, ni turu ka ring tao, ka makamate. Ing ninumang makamate, ni ka pakibatan niya, king harapan ng husgado. O na ngeni, sasabihan ko kaya kayo, ninuman ing nimwa king kapatad na, ni ka pakibatan niya, king harapan ng husgado. Ing ninuman man insulto king kapatad na, ni ka pakibatan niya, ing harapan ng Sanhedrin, at ninuman ing sumabi king kapatad na, ala kang isip, ni Yugseya king api ng impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Diyos, at aga na kamo, king atin yang samanglub ka, ing kapatad mo, lakwan mo, ing kang yayain, king arap ning altar, at munta ka pamong makikasundo, ing kang kapatad. Kanita na ka magbalik, at main king Diyos. Nung ating mandalum ka, makipagkasalese ka, king mandalum, habang ating panahon, bayo na kayarap, king husgado. Nung ali, intriga na ka, king ukom, at ibihen ka, ning ukom, karing pulis, at ikulong da ka, ding pulis, king sukulan. Sasabihan ko ka, karin ka manatili, hanggang ka makabayan, ing katatawlian asenting. Ing mayap abalita ning Ginoo. Kapuryan ka, o Kristo. Muna na ako, kuya. Sige po. Kasi ika kanyan, ex-pammed talaga. Yaku, di takpan mo. Malapit niya yung Doris natin. Text niya okay. O ini po yung kakong reflection for today. Today's gospel is about reconciliation. Nepo. Forgiving and being forgiven. Aya mo po itang being forgiving but also be forgiven. Nepo. Two-way po yung nakakitukin. No one is exempted. Tintamungan pong kasalanan at tintangan pong apa pa na sakit loob. Nung kaya mo bali. So, itangan po at tintamo pong dapat larinan. Nung atin lang lalarinan kaya katamo at tintamo naman larinan karingaliwa pang tao. Minsan po, tintamo, paksabihan o atin makisabi kaya katamo. Our Lord tells us today to be forgiving. Makisabi kang pasibay, forgiving, kaya kapampangan, at kaya kay ko yan. Kasi po yung kaya katamo Ginoo, mamatawad. Sabi natin, when you forgive 70 times, 7 times. Sana, So, yung ko sinasabihan, alam pa na, Kasi nga, kung Ginoo, makanya niya, Kung panahon panahon ng Kwaresma, ilako tana po sana kayong puso tamo, ing kamwa, hinanakit, sakit loob, karing ni kasala kaya katamo. Masakit po. Masakiting maging forgiving, po. Pero hindi po yung burinan ng apong Ginoo. Kasi po yung apong Ginoo, forgiving niya. Dapat tayong tularan, Masakit siya po, pero nung talagang tutukyan tamo yung kaburian ng Ginoo, gawan tamo po yun. Akwa tamo po sanang linisan, ing pilugluban tamo,
at magbalik king Ginoo. Nanong man pong basura ken puso tamo, king kaisipan tamo, sana po linisan tamo. Not just this Quaresma, every day of our lives na po. If others ask for our forgiveness, we too should ask forgiveness from people we hurt too. Na, emo one way yan. Nung malunusan niyang Ginoo, dapat tayang tularan. Ulingin puso na parati ang makabuklat mamatawan. Sana po din kaya katamong puso ang kanyang lanang. Let's imitate God's forgiving heart. Maragulya po puso na akong Ginoo. Ita mo kaya, sana po panggapan taking sarili tamo na makasalanan tamo naman. Aliwa mo detang itamo anwarandang ne forgiveness. Itamo din po at intamong kakulangan karengkera tang kaparang tao. Dapat po mabiyasa tamo naman manyat kapatawaran. Kaya nga pong Ginoo at kareng apa na sakit ka hindi. Ito po ikakong dito ka-reflection po yan. Well, salamat po. Actually po, yan po yung adwanan ng kay katamong Quaresma. Ayan po. Ang yan kay ni tapa po, primerong Domingo na ng kay katamong Quaresma, papaintindi na po kay katamo yung bakang talubusan tayang apigunaman. Ayan po. Ining Quaresma, hanggang Maleldo, bataya pong ganaka, talagang atintamo pong malinis sa pamigunam king kay katamong Maleldo, yung kailangan itang sabihapin po nung nano itang reason no bakit may katawan tawing Ginoo at tinggap na yung kayang passion and death. Ayan po, nanong nuka rin na dadala na yung ngausan tamo pong forgiveness. Ayan po, yung pamamatawad. At kaya ni pong kay katang Ebanghelyo, papakit na po kay katamo ng kahulagaan ng ausan tamo pong forgiveness. Ayan po. Matindi po yung primero tagay na ng Ebanghelyo tamo. O rin kanita pong minuna, yung bayo-bayo ko pong mamasa aking santong kusalatan ng gaya kaya intindihan po ini. O rin sabi na yung kapaniwalan ko po, yung babasan na rin o rin bado ko po, rin yung pariseo, rin yung escribas, religious la po rin kaya la po rin deboto la. Po, king karelang reliyon, sabi rapin po, lalo na rin pariseo, yung pamanupad na king kautusan na ng Diyos na makasulat king Old Testament, on the letter po ini, letra por letra, tutuparanda po ini. Nung lawentala po, king pamanupad na king kautusan, letra por letra, naturalmente po, elamitala po. Po, wala mo, maging malinis la, lalambakas kasalanan. Hari po rin, wapi naman nung letra por letra, tutok yan do rin batas, ano pa po yung pamikasala na po. Po. Kaya po sa sabiyanan, ng katang Ebanghelyo, hanggang eyo apakyapusan o higitan po, hanapin po, kaya po sabihan, higitan po, yung kabanalan, yung righteousness, daring pariseo, kayo milab king kayarian banwa. Ayan po. Yung kabanalan da po, yung righteousness da po rin pariseo, kahit ang panahunan ni nga pong Ginoo, naman pala, supo solid. Bu, uring, ang yan tutukila king batas, atin la pong maragula, kakulangan. Ayan po. At kare po may nga alabasan, ikitala po rin, kaya istorya da rin pariseo. Ayan po. Kalupa na mga po yan, sa Sabiana. Ayan po. Kita minuna, meto nga pong example ini, karen po hanggang kautusan na nga pong Ginoo, ining meto nga yung example na ginamit na po na, kamangamate nga na. Kasimple na mo po. Kamangamate, binigtas ka.
Kaya kamakamate, wala kang kasalanan. Kaya po. Ito po sasabihan na ng batas kaya minuna. Basta kaya kamakamate, okay lang. Malinis ing panakit na ning ginugay ka. Wala mo righteous ka. Banal ka, kamakamate. Pero, yung kalupa na po ngayon, meto niya po ka rin, tuturumi po ini, putang babiya ko pong katisismo, kare ng anak. Ayan po, putang din 10 Commandments, sila rin, ila pong i-discuss me po. Putang miras ko po kayo ng kamakamate. Ita mo man po, balo tayo po ini. Ing intindihan tamo po kayo ng kamakamate, pinitang kitilan biyabing metong tao. Puting makamate. Pero kini, haliwaya po pala. Po pala itang kitilan, may biying metong tao. Karing kami kakasalag, kamakamate. Po, ngayon po siya, ngayon ana, sasabihan ko kaya kayo. Po, ngayon sasabihan ko kaya kayo, aliwa mo po itang physical death. Yes. Pamakamate, physical, yung kasalanan, noon ali, mas malalam niya po pala. Itang espiritu na ning batas na ning kamakamate, aliwa mo itang physical death. Po, kaya nga na, sabihan mo pala, murit ka nga mo kayong kapatid mo. Po, sabihan mo palang murit ka. Anti mo na yung pete. Po, ako pupunta sa sabihan kayo ni. Pigchismis miya mo, yung meto nga tao. Po, pigchismis miya mo. Bigsalita ka mo mga kabage tungkol kaya na naman tuto. Po, itabagang sinira miya mo pangatao. Sinira me puri, sinira me itang imahin na. Po. Metong dahilan nito para inintaw ngayon ni bala mo Mateo. Balang pete me, daw pinapang po sinira me kamarinay, ano pa pong lupang pagkirap na karintao. Yeah. Po. O ito po yung sasabihan ng malalam, makabaldugan na nitang kamakamate. Ita mo mang sasabihan ng kakamuanan me. Po. Kakamuanan me nga nagin itong ating kang muanga na anti mo na mong papatin ng kapara mong tao. Po. Adwala pong bagay, rin pong binggitan na po nining katang ebanghelyo. Itang primero, at na pong kasakit, sa totoo lang, masakit lang po rin ng gawa na pong halimbawa ni nga pong gino. Nano lang po rin nga na. Nung ating kang yayain king Diyos nga na. Po. Nino nga magayin king Diyos kay katamo po. Po. Lalo na nung pala simba ka. Po. Magayin ka king Diyos. Malabas ko po, Sister Dores. Wait po, Sister Dores. Welcome tayo po, palakpan tayo. Tayo po, kahit po na yan. Pampalakas ng loob po. Oo po. Bipas na po. Itabi po na yan. Ini po primero sa sabihan itang putang ating kang yayayin nga na po. Putang ating kang yayayin. Kimpisamban. Po. Sabi ko po, gustong sisimbata mo po, definitely magayin tamo po. Apo. Definitely po magayin tamo. Aliwa mo itang putang ating koleksyon, itang bags na magayin. Aliwa mo itang magdala kang regalo, papunta kang altar, itang oras na po ng operatory. Aliwa mo po ito. Sinimba ka mo. Hanggang emugewa yung memulog ka kang bags, hanggang ikalinakad kitang operatory, makaluklok ka rin, mag-ayin ka. Po. Ano yung ayayin mo? Yung presensya mo, yung sarili mo, yung pangatao mo. Yayayin mo yung Diyos, puta pong sisimba ka. Po. Kaya ni po sasabihan na, nung mag-ayin ka, nung sisimba ka, lalaman tayo po na. Nung sisimba ka, at aga na kamuha na, at yung palang mimimwake ka, take note po, aliway kang ating kasalanan. Po. Atin kating kang aga na kang mimimwalake ka. Atin kang gewang kasalanan o wala, basta mimimwalake ka, at aga na ka mo ito. Okay lang po nung ating kang kasalanan. Po. O nung mo ngala, silent siya po yung sinabi na, nung aga na ka mo nga nang ating mimimwake ka,
huling nanting kagawang kasalanan. Alay po, silent siya. Basta sabihan na mo, nung ating kang aga na kamong ating mimimwake ko, then nga na, lakwan mo yung iyoper mo na. Lakwan mo yung iyoper mo. Kaya, makoko. Po, at magipagkasundo ka pa. Ano para buri sabihan, ito pa lang ating taong mimimwake ka. Maski mo kasalanan. Po. Wala ka palang karapatan para mag-offer. Baka naman may kondisyon. Na pong kalalam na makipagkasundo ka pa. Yun. Apo. Gusto may kipagkasundo ka. Po. At may binrot out na kaya hanggang muwana, limbawa. O no limbawa po tayo sinabi na alaman kaya kanya. Kahit yung pumakanyan, wala ka manggagawan, mimimuhalagay ka. Po. Apo. Kaya ka manggagawan, mimimuhalagay ka. Yan, sabi lang kaya kayo ito. Makanyan nga na. Mimimuhalagay ka. Makanyan kaya tingin buri. Balo mo. Then, may pag-open up kayo. At kasundo kayo. Then, kanita ka pa pala pwedeng mag-offer. Isundo yung offer mo. Kaya nga po yun. Kadwa. Bago kayo po sabihin ng kadwa, tatango na po kayo ni Bisaya po sumingit. Hindi po. Sige, sundo kayo po. Tuloy nyo na. Mawawala yung momentum. Puri ka sa din ang part 2. Okay, sundo kayo po. Itang kadwa nga na po, kaya ni ating nung ating mandalong kayo ka nga na, presumably, nung dalumda ko, ating ang kasalanan. Kaya ni tinggal kasalanan. Po. Sinabi na, hanggang maranon nga na. Hanggang maranon, magipagkasundo ka. Po ito, datangin panahon, mugewa yan, piyantaan tala mo, musikaso, dala na kaking sugado, yung sugado, dala na ka rin pulis, ating pulis, sukol na ka, kaibat, kamil, walang gang, kamamayad kayo, pinaka huling sentimo, burin sabihan, ating kapamong gawan na ausandang wala mo bayaran ito ang gagawa mong kasalanan. Ano po yung punto ko kayo ni? Ano po, Sister, Madam? Bail. Bail. Huwag nga mag-bail ko, pabubil ako itang gaya. Nanong punto na po ng Ebanghelyo tama po. Sinabi na pong Madam, nandin, reconciliation. Reconciliation. Tutuya po yun yun po, ala pong dinanas king anti kanining sitwasyon. Kaya muananda ka, king ala kang kasalanan, o kaya muananda ka, uring gawa mong ating kang gawa ng gusto, dinalantangan po kanina. Maliarang tangan po dinalang. Po sabihin nga yung experience yun . Pero, potang ating kita, potang puntong at suka kene, papansin tama po. Ako po papansin ko ito. May kapaldan. May kami paldan. Gan sabihan mo punta imik ko biye, gan sabihan mo okay lang ka ako, gan sabihan mo nga kami apektuan. Pero at the end of the day po, putang bayo ka matutod. Putang lumabas lang ang kingisip mo rin tingkang kargo di konsensya. Hanggang MFX sabihan itang tao nga ito, nung nino man din, hanggang kami reach out para pisabihan. Ayaw naman po sabihan kararaglingawan ini. It takes time. It takes time po. Pero po, may kapag-reach out ka at masettle kung ano man yung differences, then kanita may papukamta ni tao sundang peace. Peace of mind, peace king puso, king peace king biye. Na sabi na po Madam Inan din, Quaresma po at may itong kintema na po ng Quaresma, yapin na itong reconciliation. Ano po? Pamanyawad kapatawaran. Pamanyisi. Nasaan kita pong bilabasan na last week as Wednesday, na ano po yung sasabihan na kikatamo? Sisyan ng hanggang kasalanan. Hanggang itala po sinisyan ng hanggang katang kasalanan. Yais ito pong lent at tama pong kumpisalan bayan. Ngayon po, itang agyagan, mabilog. Liwa mo itang paminsan-minsan, sablang katoliko at least sisyan yung gawang kasalanan. Mortal venial yaman yan o mortal lalo na. Atin tama pong reconciliation. Ang ala pong reconciliation hanggang alang kapanisyan. Yan po. At alang kapayapan
katahimikan hanggang alang pamikasundo. Tandaan mo po, yan ang misyon na po ng hapong Ginoo. Kitiking niya ito. I-reconcile na yung tao king Diyos. I-reconcile na yung tao king Diyos. Ito sanang ala ng kortinang mamagitan kay katamo. Ala na pong bakod na mamagitan kay katamo. King relasyon tamo king hapong Ginoo. Tandaan tamo po gangat suyan Diyos king shipping tamo po. Hanggang itamo inamin, inawad, kapatawaran ng hanggang kikatamo nga gagawang kabalastugan. Eh po, hanggang at siya nga pong Ginoo tayo po panandaman ng Diyos. At yung Diyos naman po, makasadyaya ang makasadya. Karitan taong manyad kapanisyan. Yan po. Sabi ko pin po, hanggang libong takbang yung lawat mo king hapong Ginoo. It will take only one step backward to meet the Lord. Yan po. Nga pong Ginoo, masakit, sabi lang pong Madam, masakit siya eh. Masakit po yung mamatawal. Lalo na nung masakit. Itang gewarang gusto kaya ka. Itang bang tatarak king butol, tatarak king puso, yung gewarang kasalanan kaya ka. Masakit po. O neng, atin tamong Diyos piyalimbawanan. Yan po. Atin tamong Ginoo, Ginoong Jesus, ang maging modelo tamo. King metong pamamaya kapatawaran. Tandaan tamo po. Maledo po. Pangaras na po ng Biyernes sa tintamo pong 7 last words. And the first word, binyan na po ng hapong Ginoo, king pulpito na ng krus. Malam ito tama maledo. Yapin itang ipapatawaran mo lang. Pero balin darap tanda. Balin darap tanda. Iparalo niya yung maledo. Santo. Sister Doris, sige na, batakan mo na. Ikaw na! Masakit. Masakit yamin. Ano po yan, nalala ko nga po yung sinasabi, masakit. Masakit. Lalo na kapag, syempre, sabi nyo nga kanina, hindi ka makakatulog. Kapag ka alam mo lang na merong nagagalit sa'yo. Alam mo naman yun kapag ka may galit sa'yo, diba? May galit ka. Alam mo yun alam mo yun. So, paramdam na pa at tipong kulang nga madapa ka kasi nilalagay yung paa pala, no? Ayun, pero, kidding aside, talaga, ibang usapan naman po. I think yung consolation naman din po dito. Hindi man dito sa gospel na ito is that, di ba, pinag-uusapan ay kung merong taong mimwa, or alam mo, merong hindi natutuwa sa'yo o galit sa'yo, bitawan mo muna, makipag-reconcile ka, tapos kakalumapit sa Diyos. Kasi it takes humility, di ba? Yes, it takes lowliness. Kasi, kapag number one kasi, yung acceptance, dalawa yun. Either, ikaw ba talaga yung may kasalanan, di ba? O yung kabila yung may kasalanan. Kung makapokus ka sa'yo, di ba? Ikaw yung may kasalanan, you have to accept it. Sabi nga dito, di po ba? Parang, medyo, sabi sa gospel, di ba? Parang, ba't ganon? Yung masama na nagbago, pasok sa langit. O yung dating mabait, nagkaroon ng kasalanan, o parang ang dating, hindi siya po pwede, no? Anong parang explanation? ganon. Di ba? Ba't ganon? Yung po ba, brother, ay dahil parang sumobra ka naman. Ang feeling mo, wala ka na magiging kasalanan, no? Hindi mo na na-acknowledge yung grasya ng Diyos, di ba? So, yun po yung warning sa akin, sa ating lahat po, na there's always a chance to amend, to change our ways, diba? To reconcile with God. Of course, sa ating mga brothers and sisters, sa mga nakakasama natin, mas mahirap man yun, no? Pero dahil yun yung turo. Yung turo. At yun yan, ang tanong nga po kasi is, kapag hindi ka nakipag-reconcile, how do you feel? Hindi ba doon ka nakakakuha ng high blood? Di ba? Hindi ba doon ka nagkakaroon ng insomnia? Di ba? Gusto mo ba yun? Oo, di ba? O gusto mo ba yun? Samantalang, yun nga lang, medyo kakainin mo yung pride mo, di ba? To approach the person at sasabihin mo, parang galit ka sa akin or may problema yata tayong dalawa, di ba? Kasi ganyan yung attitude mo, di ba?
Pero yun nga, ang problema doon is kapag sinabi naman niya or ayaw niya ng reconciliation. Sabi naman po, bro, pag ganun, ano ka na, quits na, no? I mean, pwede na, mapapatawad ka na rin ng Diyos. No? Pwede ka na ulit mag-offer kasi wala kang May control mga sa ganun desisyon. Yeah. Wala kang control sa desisyon ng ibang tao eh. Lumapit ka na eh. What's the problem? Diba? Tinanong mo. O, pagkatapos dahil alam mong parang may problema nga, atas ikaw din, po pwedeng ano. Pero kung hindi talaga siya two-way, it's really for you to talk to God. Diba? Kasi tama yung po sinasabi ng preacher man yan or yung mga nagbibigay ng talk po sa atin, no, speaker. Kapag ka nagkaroon ka ng kasalanan, dalawa yon. Kanino ka nagkaroon ng kasalanan? Sa tao ba? Kunwari sa iyo, bro, sa iyo ako may kasalanan, then lalapit ako sa iyo to reconcile. Yung iba naman talagang diretsong kasalanan sa Diyos. Though, pagdating doon sa reconciliation, mabubura naman lahat yun, basta nasabi mo lahat. No? Pero, yun nga, kapag ka ang issue is, alam mo, may, yun nga, mua, no? Parang, kasi nga, dalawa yun eh. Bawal bang magalit? Hindi naman po, bro, di ba? It's the consequence of our galit that is bad. Di ba? Tama. Kasi, emotion naman kasi talaga Oo, yung galit, emotion. di ba? Kunwari, yun nga, naglalakad ako, pinatid mo ko. Wala ka namang hindi ako magalit nun. Nadapa hindi ako, naman di ba? pwede, hindi naman sabihin mo, thank you. Oo, di ba? So, yun yun. So, talagang... Pinatid ka, tapos thank you. Oo, di ba? So, magagalit ka doon. Di ba? Pero, yung tanong doon is, pagkatapos ba noon, nag-sorry. Oo. Di ba? Sabi, ay, hindi ko kasi sinasadya eh. O, pero, ano nangyari sa'yo? Magmula sa araw na to, manda ka. Pagka dumaan ka din doon sa harap ko, papatiring kita, di ba? Yung una, alang intensyon na masama, aksidente lang, di ba? Pero mapapansin natin, I think yung sinasabi ng ating Panginoon, at hindi na nawala sa kanya yung muwa, aksidente lang yun. Hindi naman yun intensyon nung taong nakasakit sa'yo. Di ba? So, ang malalim po doon, parang, yung revenge. Yung revenge, yung revenge dyan, doon sa kautusan na huwag kang papatay. Sa Old Testament, merong parang revenge eh. Pinapayagan. Apo. Kaya nga may karugtong na batas si Moses nga na anay for anay, atot for atot. Revenge lang, misan lang. Pwede yun sa nung panahon ni Moses. Pero ngayon nakamatay kasi, ka para magkasundo kayo, mawala na yung galit yung sa yung kasalanan ng pagpatay. Kailangan pumatay ka rin sa kabila. Kaya nga yung anay for anay, atot for atot, hanggang doon lang. Pag gumanti ulit ay hindi na pwede. Yung word revenge hindi na ayon sa kagustuhan ng Diyos. Pinayagan lang ni Moses yung anay for anay, atot for atot dahil para matigil na yung galit, yung isipan na yung revenge nga, ano ba sa Tagalog? Yung parang gaganti. Pagganti. Paghihiganti. Yun ang pinaka-ayaw ng Diyos. Wala sa bukalaburado ng Diyos yung paghihiganti. Kaya nga, so yun po yung... Kaya nga sabi niya po, kahit hindi ka ang may kasalanan, okay lang. Nakahanda kang mamatawad o humingi ng tawad o tumanggap ng kapatawaran. Sabi niya po, kung nag-effort ka na, sabi ko kanina, kung nag-effort ka na, ano bang gagawin? Di ba sabi ng ibang ebanghelyo, kung hindi maniwala sa'yo, yung pag-reconcile mo, hindi maniniwala sa'yo, magsama kayo sa 2 o 3. Kung ayaw pa rin, sumbong mo sa iglesia. Yung bang ganon. Ibig sabihin, sabi nga ni Madam A kanina, yung pagpapatawad at reconciliation, walang hangganan yan eh.
Ay, sabi po kanina, Madam Bey, 70 times 7 times. 70 Nag-forgive ka. times 7. Wow. Ibig sabihin, walang angganan yun. Walang planan. Oh, At saka kasi nga po, by nature, lagi naman tayo nagkakaroon ng kasalanan. oh yes. Yeah. Yun nga. Kaya Siguro, nga po, di ba, yun eh. kaya nga po, pinuputol muna natin sandali. Lumampas na tayo. Lampas yung oras natin. Kasi Paglandaman po tayo. dumating ako eh. Dapat hindi ako dumating. Okay lang po. Marami pa naman tayong oras. Paglandaman tayo po, ipanyaya na po nga mong. Sa ating mga gusto po maging members ng ating Connect Ka Katekista program, just type REG, all capital letters and then space, your full name and then slash the name of the vicariate parish of your school. Ipadala po dito sa ating globe number 0927-891-09661. Once registered, makatanggap kayo ng daily inspirational messages from the Lord. Kung may mga kahilingan kayo, intention sa pasasalamat, pwede nyo pong i-text sa number na yan at isasali po natin sa ating daily prayers and daily masses. We would like to thank si Sason Basco of Our Lady of Victory dyan sa Daumo, Balacat, Pampanga for maintaining our SMS service para po dito sa ating Connecta Katekista program. Okay po, mag-break taba po at pagkadamantala pa po rin mapila na pagkanaka ang po yung kantang at ayon ko o Diyos ko.
magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayanan tamo kaniting panahon, ing idake tamo, ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karing katamong kapatad, alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila, king dapat kayapan. Kaugnay na niti, in Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo king AUS asakop, ing social service arm ning kakatamong arkidiocese, gampanane ing metong a radiothon para king alay kapwa, ang makitemang kapara ko, pakibatan ko. King daratang kadwa na ning Marso, banwang kasalungsungan, aldo Sabado, magumpisang alas 7 hanggang alas 11 ning abak. Ding hanggang donasyon ang matipon, nirasla king alay kapwa. Ing alay kapwa, metong yang paralan, ban adaketala naman karing kapatad, alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo kingge, lalong-lalo na, ngining mal a panahon ning Kwaresma. Karing may nga labasan na panahon, ing alay kapwa, may ginyang dalan, ban sopan na rin kalulu, lalo na retang miapektuan karing miyayaluwang kalamidad. Antimo rin, manibatan la naman kareti, ring babieta mo kasaupan para king scholarship, health and medical assistance, at king disaster and emergency response. Ganakan tamo abusal ding miyayluwang kapagsubukan, inginu, paneyang maganakakya katamo. Panamdaman da naman sana iti ding kapatad tamong lakwas sa mga ilangan, kapamilatan ning kayapan tamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, iamong Justin Ganyagatos, ing Assistant Director ng Social Action Center of Pampanga, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam, king alay kapwa Radiothon 2024, king daratang akadwa ng aldo ning Marso, ban midaki kasaupan, uling tuto, ing kapara ko, pakibatan ko. For people like me, every second counts. So I switched to Real Fiber, Converge Fiber Technology, for as low as 1,500 pesos. No data cap. Experience better with Converge Fiber Technology. For inquiries, call FiberX hotline 667-0848, 045-598-3000 or 598-3030. Magbalik ka po, ikakatamong barkadang kay Kristo, kay ba tayo pong dindaming kantang Ayin Ko, O Diyos Ko. Okay, sundo tayo po, basan tayo po rin kay katamong regular viewers, ang pong listeners po. Facebook viewers po, salamat po. May pabiyangi po kang Tonya Ocopiado, Tanaka Ann, kang Liliosa Omblas Baltasar Hernandez, kompleto. Talagang ikaputol kaya po ni ene pa po papaten itang apelyido ng imami. Omblas. Violeta Oligario, Milagros Abulog, San D. Wilbert Christian D. Bunagan, Michael Guzman Morgado, Jeffrey Manansala, Angelina S. Garcia, Christy Padilla, Ronnie M. Francisco, kang Ren Ocampo, panguna kanya po ini, Candy Byron Pantaleon, Gary Corbito, Peñero, Jess B. Mercado, Jerome Fernando, karen pong pamilya na pong kaputol ko, Manalbela naman po kano, kaya biyapi ni Karen Ocampo. Yan. Hello po sa inyo. Happy viewing po. Hello po, Ate V. Facebook comments, ba't kang Brother Armando Manangkil? How can one directly seek God's mercy and forgiveness when he himself have unsettled misgivings with a fellow being? Happy naman po. Today's gospel is telling us to seek reconciliation first. Then come to Him and very assuredly, you will gain His favors. Thank you po, Among Pep, the Friday episode, and all ka-BKK watching and listening. Good evening po. Ayan. Okay. Brother po, pwede bang dahil yun ay mensahe ni Brother Armando, meron siyang pahabol, alam ko po. Tama po ba? Yung as the song goes? Wala yan dyan no po? Wala po. Sabi po dito ni Brother Armando, as the song goes, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all those things shall be given unto you. Hallelujah. Hallelujah. Yes, thank you po. Yung pamagsik. Opo. Po, kasama po yung
reconciliation. Yes po. Galing po kay Angelina S. Garcia, maipabengi po among brother and sisters at kareng kabikay kay tamo, admin and staff, magrasyang bengingan po. Good evening po. Good evening Kang po. Sister Glo Manalili Tobias, good evening po Brother Iber and Madam A. Kang Jelly Santa Maria, sabi natin po, pamilya ng Choli. Kaputol niya naman po ni all watching. Nga po. At niya naman pong kasunod kay Kenny, comment. Magandang gabi po sa lahat. Kung ang tao ay naghihingi ng patawad sa Diyos, dapat magpatawad muna siya. Tama po. Ay, nasa ano yun eh. Opo. Forgive us our sins Yes, as we po. forgive As those. we forgive those. Happen Yes. po. The Kang Lord's Prayer. Imelda Pahardo, wapin po kanu amin nga na, patutuwa na nga po. At kang Violeta Oligario, may pabengi po nga na. Ayan, thank you po. Manalbea naman po kanu, Sister Amelia Manalang. Okay. Hello po. Karen? Okay, salamat po. Thank Kaya nga you po. Ayan Ano po. patin pa? Opo, Karen, wala na kay po katamo dito. po. Opo. Di po ito po sa, paalala ko po ito? Or magpunta po tayo sa segment 3. Okay po, segment 3 tama po. Saint- Yung Ang ating Saint of the Day. Saint of the Day. Okay, ako na po. Ayan, of course. San Policarpio, Obispo at Martir, yapong Saint of the Day. Isan Policarpio, importantiya, para king kabaldugan ng tradisyon, king banal a kapulungan. Meging obispo ng Esmirna, karin Asia Menor. Kakilala at tiro ng San Juan Evangelista. Policarpio, diretso yang makatayid kang San Juan at api waring kang Jesus mo naman. Kinganti kaniting pangawid ne, ing tradisyon, itamuan magbalik tamo kang Kristo. Inyang walo na yung pulot anam abanwa, mitmong tetaganang inarapan ing kamatayan. Sila bande, arapan daring hanggang memalen. Netong yakaring minunang martir ng banal akapulungan at dininandang pamamuge ring tao. Ne silabya po Opo, no? Antindi, no? Ito ng yung karing materiya. martir. Sila bande. Policarpio. Ipanalangin mo kami. Panulahin mo kami po. Sundutan o rin. Ay, O yes po. closing prayer na po. Oh, pwede naman pong Okay. closing. Apo. Kaya katama pong Sige, closing prayer po. Ay sundo na niya po Ako na rin po. O sige po. Ikatangaduang balagin. Tingnan yun yung pampo ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos, sumeka at saupan mo ko. O Ginoo, mamalagwa ka, mamalagwa ka, King king Sao. saop mo. Ginong Diyos, pagkalaman mo keng mapayapang kapainawan, baan mi pasik ng anla, rin keng pamikakatawan. Ibayo na kay San Parati, ning kekang kasaupan, at pampanatilian na kaming matatag, ning kekang kasuwan. Amen. Amen. Mananon na sa nanging mayupayang Ginoo, pagkalaman na katamong bengingit mo, ing kapainawan, ampon mapayapang kamatayan. Amen. Amen. Tingnan ni Papa ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Bilang pong baita mo po ay nung atinta pa pong announcement o Yung, ay, ito po muna. ano po? Okay po. Para po sa ating mga announcement, maraming salamat po sa ABCs for Global Health, a medical mobile schedule po, or medical mobile clinic schedule. Ang susunod po ay sa 27, ito po ay Tuesday, sa Pulong Maragul, Angeles City. Sa 29 naman po, sa Balibago, Angeles City. At kung kayo po ay mayroong katanungan para po sa kanila, i-dial nyo lamang po or tawagan nyo po sila sa mobile number 0926-347-3524. Po. At of course, malapit na po ito, March 2. Sabado po ito, Alay Kapwa Radiothon 2024. Ang tema po, Kaparaku, Pakibatan Ku. At ito po ay magsisimula sa alas 7 ng umaga up to 11 o'clock. Ito po, siyempre, ay sisimulan po ng misa na
pangungunahan po ng ating Most Reverend Florentino G. Labarias, ang Archbishop of San Fernando. At alalahanin po natin na ito pong radioton na ito ay ang layunin po nito to evangelize and mobilize resources for the SACOP supporting the different programs of the apostolate. At ito rin po, ito po ay March 2 din, pero ito po ay launching naman po ng magandang CD. Ang title, Tayran Mo Ko, Ginoo. Yan. Ito po ay on March 2, 9 o'clock in the morning, sisimulan po siya ng misa para po dito sa songbook launching. Ito po ay magaganap sa main chapel of the Mother of Good Counsel Seminary, and for pre-orders and inquiries, please contact Sir Joseph Erwin Limpin. Contact number 0917-162-6872. Yan po, Tayran Mo Ko, Ginoo. Ulit po, kontakin po natin si Sir Joseph, 0917-162-6872. At ang proceeds po nito is for the benefit of the Magnificat Seminary Choir. Yan po. And of course, sa sa 24. Bukas sa 24. Yan po. Bukas na yan, po. Kasali ka dito, sir? Ayan, po. Ito pong Archdiocesan General Assembly from the Circular Letter number 12. Ayan po, 8 o'clock to 5 p.m. At ang venue po, Good Shepherd Hall, Social Action Center of Pampanga, or yung SACOP, Maimpis City of San Fernando, Pampanga. Ito po ay napakaganda because ang pag-uusapan po dito, ito yung 10 point, no? Yung po sa synod po natin, no? So, umattend po sana. Sabi po dito, all parishes and shrines are required to send 3 representatives composed of parish pastoral or rectoral or finance council representative, parish synod coordinator, and BEC core group coordinator. Ayan. So, marami-rami kayo niyan. Kasi 90 plus times 3. Ayan po, dumating po sana tayo. Magsisimula po ito ng alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Salamat po. Okay. Rita pong aliwang announcement. Bago ko po isabihan, Sister Celia Flores, Manalbea po Brother Celso Mamuku. Hello po, Brother Boyet. Thank you. Dumating na po ba kayo? Dintang no siguro. Nandin kit ko lang pa tsunoging departure area ng Davao. Po, kareng pong kakatamong regular listeners, kareng king Pampanga Provincial Jail, security guards of Mother of Good Counsel Seminary, Chancery, ASF, and DSF buildings. Kang Tita Paz de Jesus, kareng spiritual children of Padre Pio, kang Cherry Pie, Salun, City of San Fernando, kang imang Nene Canlas, kang Tatang Abel, at kang imang Prima Kiwa, kang Brother Maximo at Sister Cecilia Arcilia, kang Tatang Aming and imang Banang Dison, kang Sister Elmirong Kilyo, Brother Bonnie Ganya, Reyes family, especially to imang Mercedes and Kuya Bernie, at kang Sister G. David. May pagbingi po kay kayo. Linda G. David. Hello po, Ma'am Linda. Hello din po kay Thea and the other children. Kay ba't na po rin kay katamong barkadahan kay Kristo, po tamang bandang 7:30. Yes, King Lagyo ng Jesus with Father Ronnie D. Cao and Brother Jeffrey Gomez. At bukas po, Sabado, itang alas 6:30 ng Abak, live mass from Santa Monica Parish, Mexico, Pampanga. Itang gatpanapon po, programa na po ng It's a Girl Thing with Miss Mary Joan Yabot. At sir, parang nakita ko po Brother Iber, birthday po yata ngayon. Birthday. Birthday na po ang Reverend Father Laudemer Ezekiel H. Mangume. Happy birthday po mo ang resident priest na po ng San Agustin Parish, Lubao, Pampanga. Shipping mi pong parokya ni. Kita sumangit tete. Bukas pong alas 5:30. Like ko, love ka. Programang Magkarandam at Magparandam with the Archdiocesan Council of the Laity ng kakatamong Archdiocese. At itang sa alas 7 po ng Bengi,
My Lord is my The Lord. shepherd. The Lord is my shepherd. At ito pong Domingo, February 25, alas 6 Ningabak at niya pong replay alas 6 na Bengi. Men of Light with Bishop Ambod David, Father Deo Galang, Atty. Bong Roque, and Brother Joey Angeles. Timurin po itang alas 7 na Ningabak at niya pong replay itang alas 7 na Bengi. Pasakalye with Father Nono Alfonso. Alas 9 na po Ningabak, live mass from Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando. At itang alas 5 na po ning katpanapon, live mass from Holy Rosary Paris, Angeles City. Yes po. Brother, 9:30 po yun, no? Yung pong sa Santo Niño. 9:30 po. 9:30 po siya. 9:30. Yan po. Ang hapong pepe po ito. Okay. Bilis talaga. Pasalamat. Greetings. Whatever. Okay. Sister Madame. Pasbayo po, dakal po salamat kay kayo at inantabayanan niyo kaya po yung netong oras yaning benging ni. Sana po everyday po kakalinguan bukulating kaya kong radyo at i-tune in ken Bright FM. Dakalya pong programang mga santing para South Dakatamo, kaya katamong biya kasalpantayan. Ang po kalinguan mo naman, Alben, kaya kaming UA, nga mo pa balang pong Wednesday, 4th Wednesday from 4:30 to 5:30. Ang po itang Bright 10, Reloaded, the rin ABCOM students from different universities in Pampanga. Every Friday from 4 to 5:30. Kung ikaw pong greet, then ka akong kakaluguran, then chief friends, then pong kakong kaworks, then barkada ko, then gano'n din ako. Kaluguran ko. Apo Kuya Chico, apo Kuya po. Hello po, apo UA friends. Hello. Opo. Thank you. Salamat po. Ingat po, Sister Doris. Yes po, maraming salamat po. Kahit po ako ay na-late, maraming salamat po at tinanggap pa po ako ni brother at saka ni sister. So, maraming salamat po sa isang linggo na naman. No? Although meron pa po tayong Sabado at saka Linggo na airing, po. At dahil po dyan, nagpapasalamat po tayo. Lagi pong nandito ang ating pong mga technical staff, especially headed by Engineer Abel Mungcal. Salamat. And of course, kay Sir Carlo Pineda, na doon po as production assistant. Hello din po at salamat po kay Tita Mercy Sukatan and Tita Ofelia Villaruz. So, muli po sa pangalan po na-miss na natin, no? Si Ma'am Ots. Hello, Sister Ots. So, kailan ka magbabalik? Ito po si Sister Doris. Nagsasabi, thank you and God bless. Okay po. Ako naman po, special thanks po. Siyempre, rin kaluguran kong palaging magparandam ka na ako. Brother Armando Malonzo, Alvin Pasha, Bel Manalili, kang Rio Mercado. Kang Angie Galang, kang Glenn Esto, Pepe, Santiago, kang Jerry Lintag, kang Eric Tungol, kang Mang Charito Lehardi, at kang Imang Iling Laksa, at kang Praring Odi Patawaran. At katapong kaluguran making DA, Igloma Manalili Tobias, Leon Makapagal, Nel Giao, Joselia Dao, kang Josie Manalili, kang Naomi Salas, kang Jess Garcia. Karing kayabi ko pong El Señor Nazareno Community, King San Nicolas First, na may pamamiblas din, kang El Señor. At kang Marnie, kang Rachel. Po. Siyempre, kang sister wife ko po, may pabengi kayo. And siyempre po, yung kanaka pong Paris Priest, Father J. Salvador. Okay po. Okay po, ganakan tamo po. Maging mayap tamo po. Maging mayap tamo pero naburi po sabihan ng tamo pinagawang kasalanan. Sana po makasadya tamo pong manyawad kapatawaran king nga pong Ginoo at magkikreconcile king Dios at karing kaparo tamong tawong pikasalanan tamo o ating magkikatamo. Ito po kapatid yung Brother River Baltasar, pansamantalang magpaalam king lagyo na pong Reverend Father Joseph Mary Bakay. May pabengi po.